kasi dyan sila nakaharap. Bawal yata. Ha? Tanong natin. Okay, mag-ito naka-record. Hello, boss. Pwede mo ito dito? Kamu na lay, mag-aga dito, makaparking ba mo dili? Ah. O na, open ra dito. Pwede Ano, raming mag-unsay nga na bang bugsay? Sa may buksayan ninyo, kayak, Kaya. magbayad na ba? Oh, iya, siyempre, Oh, siyempre. siyempre, Kay Bob. normal na kapital ka Ari na. na ang Bayad bayaran. mo. Dili dito ang bayad? Wala, narami diri ang kasir sir. Oh, dire. Magbayad tadaan? Oo. Kailan ito no? May makataan yan. Okay lang. Hindi na libre daw. Oh, ito naman kami. Tara. Hindi kasama si Papa? Yung kasama ka? Yan ka, Papa? Oo. May negosyo pala si Johnny. Ha? Nalaman ko sa kanila. Meron daw siyang floating boat doon. Maraming Ah. nag-aambak-ambak. Nagbabayad sa kanya. Yan sa may bridge. Ayun. Kaya pala. Maganda. Okay. Tayo, punta na kayo? Nilakad niya noon. Permit sa business. O, sakay na kayo doon? Punta na kayo. Go. Iwan ko to sa'yo? Saan? Ha? Yung bag mo? Akin na. Iwan ko. Mabasa eh. Eh, alam na. Ano? Isa na muna. Sinara mo na ba? Tingnan mo kasi. Dagayang negosyo na mga ate. Ayun. Ayaw na pumunta sa Amerika talaga yun. Hoy, nandun na yung sasakyan nyo. Ano, diyan yung sasakyan. Hi! Welcome back again! Good morning! Ito ulit! Tayo nyo rin mag-workout na. Mag-workout. Dapat yung load natin. Ayaw ba na? Nairota yan, nairota na. May, Sir, wait, we have here also. ba, mga tumo? Mga tumo dito sa whale watching? Diyan man ka. Here, dyan lang. Ah. Tanong mo. Ano ito yan? Hindi kailangan mo kung mag-ano ka dito sa ano. Ayaw niyo!
ulit. 3-5. Dati ko sa mo, di ba? 3-5.
Ay, Jesus. Wala na, mamay na nga. Hehehe